mga kamusa, mga tumi ni nanay sa Divine Mercy. Punta kami ni nanay sa Divine Mercy. Dahil ako nagpapasalamat sa inyo mga kamusang sa suporta ninyo para sa akin. Thank you so much. Salamat tayo. Yeah, si nanay, yung kasama ko. Tayo magdarasal doon sa Divine Mercy mga kamusang. Si Aling Duray. Oh, sa pasulti ni mo, nay. Sabi ko, tabang, wala silang pagtawang, pagtabang sa inyo. Salamat. So ayun mga kamusang, i-update ako kapag nandun na kami sa Divine Mercy. Oh. Gani. So ayun mga kamusang, nandito na tayo sa Divine Mercy. Ayan, tayo po na ay magsindi ng kandila doon. So ako napapasalamat talaga sa inyong lahat sa suporta sa akin, sa mga bago kong mga kaibigan at subscribers ko. Maraming salamat.
mga kamusang, nandito na kami ngayon sa Divine Mercy. Nagdarasal po ako mga kamusang para po ako nagpapasalamat po talaga sa Panginoon mga kamusang dahil sa suporta ninyo. Ako nagpapasalamat po sa inyong lahat talaga, sa mga bago kong mga subscribers. Nagpapasalamat po ako sa inyo ng sobra-sobra.